Assalamualaikum warahmatullah. Setiap masih ada tota na suko pamikiran kan ko sa upuan kaya tanusuan punanay ng tanong sa ikuan si ikuan na alim si alim tumubaya bila sa gipaw maramadan tuntutan mo sa mga tutulang kisangit na benda ka pengen akan mengupan dulu so pagi dia berikutan saja berikutan karena disuntan pada segi bangsa na yang demakian akan tunuk pengakuan original membuka bukan mengapaikan kuping na bagi si sangat nakuan Arab sekali foreign na upang so ito na pa nung nasuwan mga tutulang kailan din isa pumunta na pamiran kaya ito na siya pwede na so kami maranaw pwede na si Pao buka sa kasing para pakasitan kagulkit so di grupo tanong di intake dalam pengakuan matay kejiwaan di-apply bagi kapag yung teror at segala teror segala susi yung pengaruh ko kaya sa iman to niya rin penutug na makapantay sa ulang-lakan ng mga iranaw sulat takong laylay kapag hindi na napagabi kapag laylay integral part na lang sa bangsatan actually not na batang tumakita nakapaso pa rin kaya so isaw matutuwa sa siuling daw hindi bukod sa Saudi Arabia yung masasaniya at dahil yung buwan niya umabot din sa sunod sa kanya pumasayan ito kanyang maumay sa pagin sure na mga iluwan niya sa kuwan sayang niya Christian minisil mga sisim na hugdagan sumahapan niya sa salim kanya umasa pagin idani ipirani na para pagkilian ito tindigan sa mga loy hindi sa ipirani para pagkilian ito mga ito tindigan na namatay na pinagin ka idani kung ano ito bisinin ito kumasanya hindi lang na ito rin manilaw sila ba may na mga sisinya mga ito sila kumilang sila nung ito pa na sa tinira buwan po yung laylay na yung lawanin hindi mamusbugan na andasan kayo mo buwan niya pero good na di pa niya andasan natin yan